Sa Bali, dahil mapinpindot ko gayam sa mga pamide, kikita anak ni Ading Angel. Anyway, Bonnie Cristobal is still watching with us and together with Ismael Marcos. Thank you so much for staying with us. And on the text message, ito ay kung nanakaniyak. Ang mga sir o rayak o request ko nga ditadan na mawan o pasulak ni Bel Atoy Agyaman. Kung nanay so nga. Ditoy. Idol, rapin nyo ko. Rapin mo ko. Rapin nyo mo ko. Dito, babati nga po ako sa harap ng IUDMC Angels Burger. Nakikinig sa iyo ngayon. Like Adda Salia. Nabaya ka niya text na. Nabayagan. 12:30. Tala mabasa talaga dogamin ka talaga. Abay, sino nga tati ka boses ni rapin nyo ko kanya. Tatapay tinawagan na tati rapin nyo ko. Aha, sige ma. Sino nga tati rapin nyo ko? Madi matulad. Madi matulad. Sige, pati kasanuya di katawa na. Okay, magandang tanghali po. Madi. May mesa ti tono di katawa na kat. I-research sa di no kasano ta matulad. Di ko angay ni Idol Yukinana. Yukinana. Energetic aja ni. Energetic wan. Yukinana. Wan. Ni ko angay mat. Ni Idol John Lemon Idi John Lemon nga nagbalingan ni Idol Chupaeng. Ako ba matulog tam talata. Nangato. Basta na partakti katawan na dyan. Ito kayat ko unay kadagiti DJ sa'yo ko talaga nga nagpapagas ti pa nagsasaudan. Ni kading. Aji may isa di ko na dining ko talaga ng bagas kuna na mais kamuti kung kuna na aming nga bagas imbagana o di pagkat nagbagas. Nabagas nga talaga. Saan? Nabagas ti pa magbagana ni Idol Jun Seriales. Nabagas ti pa nagsasauna na yung agot batikos. Iti nabagas ti pa nagsasauna ni Chupaeng. Kaya ko no aji nga agi small things nga pa na di amo no Google isuna no talaga nga napunuan ti stock knowledge isuna. Then nakatado iti mapidot mo kanya na. So, balikan tagi dyan pukaw mo no, mapido mo no kanya na tagi dyan. Ato ti adal nga na ibing-bingay. Kasi kung makatagi ti estudyante on how to give thanks to their parents, dadi agbalinda nga na singpot, hanggang dadi puro ML da nga ML, kasi dyan. Ado, nga rod, ano di ko na ito, dito din na mawan nagbasulak as requested by timbes nga pagkayam tayo. Ngem, unahin ta, dito request na ni Bayaw Joseph Agtarap for free milk tea. Wow. Parang gusto ko yun Awa mo ti milk tea na ta Domingo naka-close. Ay, yung gaya man Monday to Friday lang di jaya. Igit di you chow. Just look for RJ Tambayan for the best tasting tea apo nga talaga nga inatal ni bagat na sa Taiwan idi tapos na pang Vietnam tapos na pang Kuala Lumpur Malaysia. Ano man ta best seller dan? Aji best seller yung Wintermelon wino aji may isa. Okinawa is the best. Awan sa tikas jita. Awan ti Okinawa da? Wan aji lang Yukinana da Yukinana. Aji classic ba di ka mo? Classic. Whatever is that basta milk tea kanyak. No siya ti milk tea higit ka aji natapang ti Chana. Double T. Instead nga double T di no ka. Double T. TT de jay no kan TT yan. Milk TT de jay. No siya ti agorder ta de kede jay nakasamsam mit minuti nakadado ti sago na kasla kanyam. Apo nya kiti hilig mo ti sago pag imagine nga atay bukol nga ko de jay. Kore buat. Lusunggan nga bukol. Ay muna ta na. Madlaw ko tamatam analabit nagsangsangit kalata. Ada kan Okinawan. Bit-bituen sa dilangit no talyawen para ken ka awan pintas na. Dumagas tayo ka no open da jay bancheto. Wow. Dalaw. Jakayat balik senen panangpay mo uyriknak luganda tekti agkalina eti pagbiin kaagpalawagak dinggan nakadi di kad saan wen saan takderak amay maysak
ti saen tinaglabas maris ang nagliday ken naliten mapas pasamak ken bitbitwen sa dilangit no talyawen para ken ka awan pintas na jak kaya't balik senen panang pay mo tuwirik nak lugan datak ti agtalina et tiya pagbiit taag palawagak dinggan at kadi di kat saan wen saan jak kaya't balik senen panang pay mo tuwirik nak lugan datek ti agtalina et tiya pagbiit kaag palawagak dinggan at kadi di kat saan wen saan wen saan Ano na jinga talaga? When o saan? sure Ang ano niya tiket mo sa undi jay? When o saan? saan Kasano kong ortota ko na conflict ngamin di sonata kat taag palawaga man biit. When saan? Narigat na ti Ilocano nga talaga ti kay wow Anyway, good afternoon ti Auntie Lydia makapulay. Adda dito'y balay ni Auntie Susie. Itay nagkablaaw ken ka. Kanya adito'y isuna ko na ni Auntie Lydia. Good afternoon kada kayo amin. Apo dita. Manila. Amin nga tagapaggaw ang kakabagyan. Sushimaru. Sushimaru. Wow, my version din pala kayo idol ng I don't wanna talk about it from the mesmerizing Beauty cream. yeah Yes. Kita launay nga pintas ni ading Rowena. Ano timida na? Si Wanchak. Munchang kaya Wanchak ko na mo ni sa bali kayo majay. Ni ading Fidelina. B. Wanchak mo ada jay. Di dating binibining Pilipinas candidate number 2. Natin nagsuna di stage isong naaba ni default. Lose by default ni ading Joji Dolores agbirbiro ti tatatlag nga sunata tagsanggasat ito no maminsan to the giant dati monthly finals sa itata in just a few minutes ka aruba in kay mga gana no sino ti kalaingan kadakwada nga talungan nga ba iti first, second and third weeklies tataf monthly tatan. Kata na basi laang ti panahon tanga kumansyonan kanta ti idol naglalang kayo nga talaga nagkanta nagmamayat makapaikat ti bannog mga idol rescue birthday song number 1 kayo dito ay minalo na gilyan idol yeah please anak ano pagbunuto na kano tingipon natanasag kano tingipon na ni idol RCM idol kablaman dagiti family umayam dito ay kabarwan ken dagiti family gamad ita barangay Malabo San Mariano Isabela. Idol, paikan tayo man dyan, Uncle Berting kasalahan ni Katugangak. Thanks, Idol, from Joseph Gamad. Ay, want to tayo pala nga ta. Apo, tayo frustrated contestant data. Detan sa tiko mansion iti last week Ni Joseph Gamad. Ni Joseph Gamad. But unfortunately, siguro nakapangan ka no siya no ti kamuti. Madingan na ika na isula dyan ti karabukub na so nga nakakanda. Okay? As requested. Parbangon no agriing
apan nagugut iti kamutin, mangisa ang saagi wayway itimuangin. Ang dalaw na di kamuti Nagagag ni Uncle Berting, nataripatu iti dingwan, pagulidan ang naskanatuladan. Awan kaniyan at banog, inaldawlata sumalog, uray makasinit pa'y iti pudut. Nakarat lata, uray Adda sa guwanit na, agpastor nuwang tipan nakainanana. Kasta ni Uncle Berting, sala sumangpot nuti malaman, tati kayat narumang ay panagbiyagan. Nalpas tiraraapan, agbirok manting panggadanan, alatiro ta dandanin panagaapitan. Ngemapaitan naliday, taabagam nalpay, iti na amuam, iti presyo, iti pagay. Ni Uncle Berting di pa'y umisam, napampay di nakiinuman, game ko na sumulitak no next karapin. Sumarunuwa panagtatalon, raep ken sika ket nimaton, doble pa'y presyo matandi abunon. Awang pa'y ket tanom regasyon, di gasolina iti padanom, ni Uncle Berting nangisaldan taltalon. Diyan san masakang tadim makalanti pamilyan, tatay baro nang agbasbasak ng asawa. Nagragsak di pa kasarna, balse dito'y balse dita, game nalako ng tay may sangang ektarya. Nya nga rod, kasta ni Uncle Berting, sala sumangpot no di malaman, anyan arigat di matlaro mang ayam. At ang apo ko ni Uncle Berting, isupayan agpagpagatasan, alatiro maglaw-alo magkain. At damay sa amalam, nakita ni Uncle Berting, nakatugaw agkapkape nakamulang lang. Awanan iti matalon, inaamin analakon, awang paket ken kwanat mang taripaton. Sus, apo naglaka mga minti presyo di Pagayan. 11.50. Parabang no agmiing, napanagugut iti kamutin, idi sumangpat si malibukat ni Uncle Berting. Dagiti anak na, agraman apo ko na, nagraranada anapan bimbisita. Dakal na baliwan, dagiti anak na, iti kinagagat imalada ken kuwana. At dan inhinyero, doktor ken abogada, di Uncle Berting yang atat ubrana. Adiyang ato, kasta ni Uncle Berting, sala sumangpot nuti malaman, pindain at anak na apasyaren. Nalako ng tingdagdagana, kapinagpaagal na, gemitan mansyonan iti balay na. Si kangay kaaruba, among kat isuna, ni Uncle Berting tatangtay isuna. Aramidan nati amin kadatay nga anak na, agsubalitay kumbabat ken kumwana. Agsubalitay kumbabat ken kumwana.